Magandang tanghali po sa ating lahat. May i-unbox ako. Ang matagal ko nang in-order. In-order ko to is January 12, I think. Tagal. Hindi ko kung sa China o dumaan pa ng Singapore. Kaya buksan ko na. Buksan ko na. Sana okay. $70. Dito ko ilalagay eh. Uy! Let's see. Kailangan ma-try.
is the loop bar. Hindi nga lang sa Jones bar. Pero alloy naman siya. Okay naman. Buti hindi ako nagpalit ng cable. Sakto lang naman ang mga cable. Hindi siya binat. Ito ang aking bar, loop bar. Kailangan na lang ng bar tape. Start na ng ahon.
lusong. Test ride sa gilid ng dagat. So far hindi naman hid yung kamay ko sa ahon kanina, pero ang napansin ko parang yung nadagdagan ng bigat sa bandang hulihan. Yun ang aking napansin. Nadagdagan ng bigat sa gawing hulihan. Hindi ko alam kung, palagay ko kasi na-adjust dito ng konti yung manubela. Dati dito nakapantay yan nagkaroon ng konti rito, so tendency yung bigat ko more on napunta sa back. Siguro mga 60-40 pala. 60-40, 60 rito, 40 rito. Dati parang 50-50. Yun lang ang aking observation for now. Dahil di pa long ride, short ride lang, kaya yun, hindi po masyado. Yun lang napansin ko for the siguro sa darating na pag may long ride malalaman sa yung talagang medyo ano na. Pero sa ngayon yan, ilang aking napansin, siguro konting tigas ng aking gulong, medyo malambot yata, kaya naramdam ko yung bigat sa hulihan. Naramdam ko yung bigat sa gawing hulihan sa paahon. Pero sa palusong kanina okay naman, maganda naman yung lusong, steady naman yung manubela, niya. So yun lang ang aking observation for now. Malalaman. Okay.